Hi! We are now at week 7 of quarter 2. And our topic for this week is describing the set of integers and identifying real-life situations that make use of it. So sa topic na ito, maiintindihan nyo ano ba yung integers. But before that, as a reminder, huwag kalilimutan, pagkatapos panoorin ang tutorial video na ito, you have to comment hashtag full name, hashtag integers, hashtag application in real-life situations. At kailangan nyo sagutin ang mga sumusunod na tanong. Number 1, what are the numbers which are called integers? Ano yung mga numbers na tinatawag na integers? Number 2, sa totoong buhay o sa real-life activities na ginagawa nyo, give a situation which shows positive integers. Magbigay kayo ng sitwasyon na ginagamitan ng positive integers. At kung magbibigay kayo ng situation using positive integers, you will also give real-life activities which shows negative integers. So, yan ang tatlong questions na kailangan nyo sagutin right after you understand and watch the tutorial video. Okay. So, when we talk of integers, always remember a number line is associated with it. Ang mas madaling paraan upang makilala kung ano ba yung mga integers ay sa pamamagitan ng number line. So, itong nakikita nyo ngayon sa screen, ang tawag dyan ay number line. At kung mapapansin nyo, ang number line ay mayroong 0 sa gitna. And kung mapapansin nyo rin ang color niya, dito sa right side ng 0, ang color ng lines ay green. Samantalang, dito sa left ng 0, ang color ng line ay blue. So, bakit kaya magkaiba? Malalaman nyo later on kung bakit magkaiba ang kanilang color. Kasi may kinalaman yung color ng line depending on the kind of integers. Okay, so kung mapapansin nyo dito sa right side ng 0, mula sa 0, nag-umpisa sa positive 1, followed by positive 2, then positive 3, positive 4, and positive 5. And according sa arrow ng line, ito ay increasing. Ibig sabihin, may mga karugtong pang number yan. Hindi ko na lang inilagay, okay? Pero ang ibig sabihin niya, mula sa positive 1 ay increasing ang number niyan papunta sa kanan. At anong tawag dito sa mga number na binasa ko? Ang tawag sa kanila ay positive integers. At tatandaan, walang fractions, ha? Walang fractions ang positive integers. Kung maaari rin silang isulat na parang whole number. Pwedeng alisin kasi yung positive sign. So, kapag walang positive sign at siya ay 1, 2, 3, 4, and 5, babasahin pa rin sila na positive or tinatawag pa rin silang positive integers. So, tandaan, nasaan ang positive integers? Nasa kanan ng 0. At sila ay increasing. Anong ibig sabihin ng increasing? Ang positive 1 ang pinakamababa ang value at habang pumupunta sa kanan ay lumalaki ang value. So, sa kanilang 5, ang may pinakamababang value ay positive 1 at ang may pinakamataas ay positive 5. Yun ang ibig sabihin ng increasing. Okay? Ano nga uli ang tawag sa kanila? Positive integers. Now, tingnan naman ninyo ang mga numbers na nasa kaliwa ng 0. Negative 1, negative 2, negative 3, negative 4, and negative 5. Ang tawag sa kanila ay negative integers. At kagaya rin ng positive integers,
no fractions. Walang fractions sa negative integers. At kung dito sa positive integers ay increasing, kabaligtaran sa negative integers. Dahil ang negative integers habang lumalayo sa 0, ang kanyang value ay decreasing. Okay, tandaan nyo ha. Pag positive integers, habang lumalayo sa 0, increasing ang value. Samantalang sa negative integers, habang lumalayo sa 0, decreasing ang kanyang value. So, anong ibig sabihin? Kabaligtaran siya ng positive. Sa positive, ang may pinakamababang value ay positive 1. Sa negative integers, ang may pinakamababang value dito sa example na ito ay negative 5. Sa positive integers, ang may pinakamataas na value dito sa ating example ay positive 5. Samantalang dito sa negative integers, ang may pinakamalaking value o mataas na value ay negative 1. So, anong dapat tandaan? Sa negative integers, ang numbers na mas malapit sa 0 ang mas may mataas na value. At ang numbers or integers na malayo sa 0 ang may mababang value. Okay, naintindihan na kung ano ang negative integers and positive integers. And then, kung mapapansin nyo, kanina ko pa binanggit yung 0. Ang 0 ang nasa pagitan ng positive integers at negative integers. Ang 0 ay hindi negative, hindi rin siya positive. So, wala siyang kinabibilangan alinman sa dalawang integers na yan. Okay? So, when we say integers, they are numbers composed of positive integers, negative integers, and 0. So, yan yung tatlong dapat yung tandaan when it comes to integers. Positive, negative, and 0. And another thing na dapat yung tandaan, itong mga positive integers at negative integers, ang tawag sa kanila ay opposites. Example, negative 3 and positive 3 are opposites. Anong tawag sa kanila? Opposites. Negative 5 and positive 5 are opposites. That goes the same with negative 1 and positive 1, negative 2 and positive 2, negative 4 and positive 4. Lahat sila ay opposites. Anong ibig sabihin nun? Ang ibig sabihin nun, ang kanilang sum ay 0 according to additive inverse property. Pag inad mo daw yung negative 5 at positive 5, you always get 0. Negative 5 plus positive 5 equals 0. Negative 4 plus positive 4 equals 0. And that's also the same with the other examples. Naintindihan? Anong tawag sa kanila? Opposites. Okay? Para sa mas malinaw na explanation, positive integers are found at the right side of 0. At tandaan, walang fractions ha. Negative integers are found at the left side of 0. At kagaya rin ng positive integers, no fractions. 0 is found at the center or origin of the number line. Hindi siya positive, hindi siya negative. Opposites ay ang dalawang numbers na may magkaparehong distansya mula sa 0 pero nasa magkabilang side o nasa different sides of 0. Okay? Tandaan nyo lang yung term na same distance from 0. Additive inverse is the property of numbers that if you add opposites, sum will be 0. Property siya ng number na kapag daw pinag-add mo o pinagsama yung opposites, ang kanilang total or sum ay 0. And from 0, integers get bigger when going to the right. Lumalaki. Mula sa 0, ang integers ay lumalaki kapag papunta sa kanan. At lumiliit naman kapag papunta sa kaliwa. Tandaan, from 0, integers going to the right are positive integers. And from 0, integers going to the left are negative integers. Okay, let's have a practice.
Name a positive or negative number to represent the following situations. Kasi nga, ang ating topic is identifying real-life situations that make use of integers. Ano ba yung mga words or terms na associated with positive or negative integers? O bago tayo magsimula sa number 1, ito lang ang dapat yung tandaan. Anumang number o anumang word na nangangahulugan ng pagtaas, pagdagdag, pag-akyat, lahat yon ay associated sa positive. Anumang word na ang ibig sabihin ay pagbawas, pagbaba, o nabawasan, yon ay associated sa negative. Okay? Ulitin ko. Kapag ang ibig sabihin ng word ay bumababa, kapag ang ibig sabihin ng word ay umaakyat, nadadagdagan, ang tinutukoy nun ay positive. Kapag naman bumababa, nababawasan, ang tinutukoy nun ay negative. So, let's have number 1. A plane climbing to an altitude of 10,000 feet. So, may highlight yung word na climbing. Ano ba yung climbing? Umaakyat. Diba? Paakyat. So, ano kaya yung climbing? Is it positive or negative? Tama. That is positive. Kaya, naging positive 10,000. Because of the word climbing, which is associated with a positive number. So, ang sagot dito ay positive 10,000. How about number 2? Taking 1,000 out of the bank. From the word take, kumuha. Kumuha ng 1,000 mula sa bangko. So, ano nangyari sa pera nung kinuha yung 1,000? Another term for taking is withdraw. Withdrawing. Nag-withdraw ng 1,000 mula sa bangko. So, ano kaya ang ibig sabihin ng taking? Is it positive or negative? Correct. The answer is negative 1,000. Because of the word taking, which means withdrawal. And that is a negative number. Kasi diba kapag nag-withdraw, ibig sabihin na babawasan ang pera sa bangko. Number 3, 200 feet below sea level. Anong ibig sabihin ng below? Nasa ilalim. Diba? So, what is below? Is it positive or negative? Correct. The answer is negative 200 because when you say below sea level, nasa ilalim na ang ibig sabihin yan. And that is associated with negative. It's a negative number. Number 4, a hiker climbing to an altitude of 6,000 feet. So, it's the same as number 1. Hindi ba? O, alam na ninyo kung anong clue dyan. So, for number 4, our answer is positive 6,000. Because climbing is about positive. So, positive 6,000 is a positive number. Number 5, spending 5,000 pesos. So, spending, gumastos. Gumastos ng 5,000 piso. So, kapag gumagastos, ano ba yon? Positive ba yon o negative? Anong nangyayari sa pera when you spend? Nababawasan ba o nadadagdagan? Pag nababawasan, negative. Pag nadadagdagan, positive. So, what is spending 5,000? The answer is negative. Kasi nga, pag sinabing spending, gumastos, so nabawasan ang pera mo. So, the answer for number 5 is negative 5,000. So, ayan ha. Just make sure na kapag positive, nadadagdagan, umaakyat. Kapag negative, nababawasan o bumababa. Okay? Let's go to learning task 1. Ang sabi dito, name a positive or negative integer to represent the following. Number 1, saving 25 pesos. So, saving. Nag-ipon. Nag-impok.
So what's that? Positive or negative? Correct. That's positive 25. Saving means nagdagdag o nadagdagan yung iyong nakatagong pera. So it's positive integer. How about 6 feet below the ground? Below. So what's below? Positive or negative? Correct. That is negative 6 because below is a word for negative integer. Number 3, what is the opposite of negative 6? So dito, the word opposite ay hindi nangangahulugan ng pagbaba o pag-akyat o kaya pagdagdag o pagbawas. The word opposite means kabaligtaran. So, ang inyong dapat na alam dito ay yung position ng negative 6 sa number line. Ano ba ang opposite o kabaligtaran ng negative 6 sa number line? Hindi na pinag-uusapan dito kung yun ba ay nababawasan o nadadagdagan, kundi yung kanyang kabaligtaran. Diba? So, what is the opposite of negative 6? That is positive 6 because the opposite of negative is positive. Okay? Number 4, shot the ball and gained 3 points ahead. Isinot daw yung bola at nakakuha ng 3 puntos ahead. Anong ibig sabihin ng ahead? Nadagdagan kung ano man yung points na meron na. Nadagdagan ng 3 points. Okay? So, what's that? That is positive 3 because ahead is about positive integer. Number 5, what is the sum of negative 8 and positive 8? So, again, hindi pinag-uusapan dito yung dagdag o bawas. Kung hindi, pag pinagsama mo daw or kapag inad mo yung negative 8 at saka positive 8, anong magiging sagot? Diniscuss ko yan kanina, hindi ba? Doon sa previous na slides kung saan nakikita nyo pa yung number line. So, anong napansin nyo sa negative 8 and positive 8? They are opposites, hindi ba? So, kapag opposites ang ina-add, ano nga ang magiging sum or total? Correct. The answer is 0 because they are showing additive inverse. And it says sum of opposites is 0. Learning task 2. Name a positive or negative integer to represent the following situations. Number 1, gained 6% interest from bank deposit. Nang ibig sabihin ng gained, nadagdagan. Okay? So, what's that? That's positive 6. Okay? Number 2, what is the sum of negative 3 and positive 3? Oh, they are ano na naman? They are opposites. So, what's the answer? 0. They are additive inverse and the sum of opposites is 0. Number 3, paid amortization of 22,000 pesos, 22,300 pesos to the bank. Ano bang ibig sabihin ng amortization? Yan yung bayarin sa bangko. For example, kumuha ka ng bahay, ng kotse, o ng lote sa bangko, o kaya may utang ka sa bangko, yun yung amortization. And when you have paid the amortization to the bank, anong mangyayari? Madadagdagan ba yung pera mo o mababawasan? Is it positive or negative? When you pay or when you paid, that is negative. So, the answer is negative 22,300. Kasi nga, di ba, pag nagbayad ka, kung ano man yung pera mo, dahil nagbayad ka, nabawasan yon. At kapag nabawasan, naturally, it's a negative integer. Climb to the hill with altitude of 1,000 feet. So, very common na sa inyo yung term na climb or climbing. So, that's positive 1,000. Okay? It's a positive integer. And number 5, temperature is below 0 degrees Celsius. Below means mababa. 0 degrees Celsius. Anong napansin nyo sa number 5? Walang given number, di ba?
Ang sinabi lang dito, below 0 degrees Celsius. So, what is the possible answer? The possible answer is any negative number. Ano mang negative number ang ilagay, or negative integer, sorry. Any negative integer. Ano mang negative integer ang ilagay nyo dyan ay magiging tama kasi nga wala namang specific number na binigay. Ang sabi lang is below 0 degree Celsius. Okay? So, kayang-kaya na bang mag-identify at magbigay ng integer for real-life situations? I hope so, and I believe you can do it. Let's go to learning task 3. This time, you're going to arrange the integers aside from identifying real-life situation and using integers to represent them, dapat marunong din kayong mag-ayos or arrange ng integers from least to greatest or greatest to least. Ano ba yung least to greatest? Least means pinakamababa or pinakamaliit. And greatest means pinakamalaki or pinakamataas. So, kapag sinabing least to greatest, mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki. And when you say greatest to least, mula sa pinakamalaki papunta sa pinakamaliit. So, the direction says, I arrange numbers 1 and 2 integers from least to greatest. O, dito muna tayo ha, least to greatest tayo. Kasi ang sabi, yung number 1 and 2 daw, least to greatest. So, let us have number 1. Positive 5, positive 3, positive 7. Diba? Sabi ko sa inyo kanina, kapag walang positive sign, kagaya ng nakikita nyo, positive pa rin yun kahit walang sign. Okay? At binabasa pa rin na positive 5, positive 3, positive 7. Then 0, negative 2, negative 1, negative 7. Ang sabi dito, least to greatest. So, alin ba sa mga integers na yan ang pinakamababa? So, in your mind, imagine niyo yung number line. Sa number line, kung 0 ang nasa gitna, alin sa mga yan ang pinakamababa? Tama. That is negative 7. Bakit? Kasi siya yung pinakamalayo sa 0 mula sa kaliwa. Then, ano ang kasunod? Negative 2. Then, negative 1. Kasi yung negative 1 ay katabi lang ng 0. And then, 0 na tayo, yung nasa gitna. At mula sa 0, papunta sa kanan, alin naman ang pinakamalapit sa 0? That is 3, sunod ay 5, at ang huli ay 7. So, paano na ang magiging arrangement niyan from least to greatest? Negative 7, negative 2, negative 1, 0, 3, 5, 7. Okay? Nakuha nyo rin ba? Good. Now, let's go to number 2. Negative 3, 0, 1, 12, negative 5, 2, and 8. O, imaginein muli ang number line kung saan 0 ang nasa gitna. So, dahil least to greatest tayo at alam naman ninyo na yung negative integers ay mas mabababa kaysa sa positive integers, sa kaliwa ang tingin natin, di ba? So, mula sa kaliwa, alin ang pinakamalayo sa 0? Correct. That's negative 5. Sunod ay negative 3. Then, 0. O, mula sa 0 naman, papunta sa kanan, alin naman ang pinakamalapit sa 0 at may mababang value? Tama. That is 1. Sunod ay 2. Sunod ay 8. At ang pinaka-greatest ay 12. O, tingnan natin. Negative 5, negative 3, 0, 1, 2, 8, 12. Ayan, ang least to greatest if you arrange the integers. O, punta na tayo sa number 3 and number 4 kung saan naman greatest to least mula sa pinakamalaki hanggang sa pinakamaliit. So, kung dito sa 1 and 2, inimagine natin ang number line mula sa kaliwa. Dito naman sa number 3 and 4, i-imagine natin ang number line mula sa kanan. Kanan tayo, no? Kanan ng 0, yung sa dulo.
ng kanan. Papunta sa kaliwa naman ang ating arrangement. So, let's have number 3. Positive 8, negative 3, 0, 1, positive 6, sorry, this is positive 1, positive 6, negative 4, negative 2. Gaya ng sabi ko, imagine ng number line mula sa kanan. So, alin kaya dyan sa mga integers na yan ang pinakamalaki mula sa kanan? Correct? That is positive 8. Susundan ng positive 6, then positive 1, at ang nasa gitna ay 0. So, mula sa 0 papunta sa kaliwa, alin naman ang dapat nakatabi ng 0 dahil siya ang may pinakamalaking value sa negative integers? Tama, that is negative 2, susunod ay negative 3, at ang pinakamaliit ay negative 4. So, dito sa number 3, ang greatest ay positive 8 at ang least ay negative 4. Tingnan natin. Positive 8, positive 6, positive 1, 0, negative 2, negative 3, negative 4. So, that's greatest to least. Now, let's go to number 4. Positive 1, negative 3, 0, positive 12, negative 5, positive 4, positive 11. Gaya ng number 3, sa kanan. Ang tingin ha, sa dulo ng kanan ng number line. So, alin kaya dito ang pinaka-greatest integer? Correct. That is positive 12. Then, positive 11. Then, positive 4. Then, positive 1. Ang nasa gitna ay 0. So, imagine natin yung nasa kaliwa ng 0, yung negative integers. Alin dyan ang mas malaki? Kasi mas malapit sa 0. Correct. That is negative 3 at ang pinaka-least ay negative 5. Okay? Positive 12, positive 11, positive 4, positive 1, 0, negative 3, and negative 5. So, the greatest is 12, the least is negative 5. So, ganyan ang pag-arrange ng integers, least to greatest, o kaya ay greatest to least. Ang tip doon o ang clue, dapat lagi nyong iisipin ang kanilang position o arrangement sa number line. Okay? So, kung hindi kayang imagine, i-drawing nyo. Mag-drawing kayo ng number line para makita nyo yung kanilang position at mas madali sa inyong i-arrange sila from least to greatest o kaya ay from greatest to least. Let's have learning task 4. Identify the following expressions. Write integers or not integers. Kanina uli sa number line, ipinakita ko sa inyo kung ano ang mga positive integers at negative integers, ganun din ang 0. So, kapag hindi sila matatagpuan sa number line, they are not integers. So, number 1, negative 2, positive 3. What's the answer? Correct. They are integers. How about number 2? 245,000 or 0.245. Nakita nyo ba yan sa number line kanina? Correct. Hindi. Kaya sila ay not integers. How about number 3? 0. Ang 0 ba ay makikita sa number line? That's correct. So, 0, ang sagot ay integers. Number 4, 1.056 or 1 and 56,000. Yan ay decimals, di ba? Gagaya rin sa number 2, decimal number. So, ano yan? Not integers. Number 5, negative 3, negative 2, negative 1. What's your answer? Integers. Number 6, 1/2 plus 3/4. Matatagpuan ba yan sa number line?
So, the answer is not integers. So, anong ibig sabihin? Kapag decimal numbers at saka fractions, they are not integers. So, alin lang ang integers? Yung may negative sign or positive sign o kaya ay 0. Number 7, negative 5/6. O, may negative sign. Diba? May negative sign. Pero, siya ay fraction. So, ano siya? Integer ba siya o hindi? Kasi sinabi ko kanina, pag may negative sign, positive sign, at saka 0. Sasabihin nyo, ma'am, eto po, fraction, may negative sign. Ito ay not integers. Bakit? Kasi fraction. Kailan lang masasabi na integers yung may negative or positive sign? Kapag ang kanyang katabi, kapag inalis mo yung sign ay whole number. Diba pag inalis mo yung negative, 2 will become a whole number? At yun naman positive, kahit naandyan siya, para pa rin siyang whole number. So, tandaan, kapag fraction, kahit may negative sign, not integers yon. Number 8, negative 6, positive 3, integers. Number 9, negative 0.325 or negative 325 thousandths. Gaya ng sabi ko, kahit may negative sign, dahil siya ay decimal number, siya ay not integers. So, pag fraction at saka decimal numbers, kahit may negative sign, sila ay not integers. And number 10, 2.333 or 2 and 333 thousandths, decimal number yan, so not integers. So, how about learning task 5? Arrange and identify the following numbers accordingly. So, meron tayo ditong table na may 3 columns. Ilalagay nyo alin ang integers, alin ang fractions, alin ang decimals. So, ano-anong given? 1/2, negative 3, 0, 5, 3.1416, and 2.01. So, isa-isahin natin. Saan dapat nakalagay ang 1/2? Tama, fractions. Saan dapat nakalagay ang negative 3? Tama, sa integers. Saan dapat nakalagay ang 0? Correct, integers pa rin. Saan dapat nakalagay ang positive 5? Correct, sa integers pa rin. Saan dapat nakalagay ang 3.1416? Sa decimals. At ang 2.01 sa decimal. So, yan ang kanilang tamang arrangement or grouping. Napakadali, hindi ba? Ayan. Tapos na ang ating tutorial video lesson 1. So, that means you're going to comment hashtag full name, hashtag integers, hashtag application in real-life situations, at sagutan ang sumusunod na tanong. Number 1, ano ang mga numbers na tinatawag na integers? Number 2, sa inyong buhay, magbigay ng sitwasyon na nagpapakita ng positive integers. And number 3, magpakita rin ng situation sa inyong buhay na nagpapakita ng negative integer. So, pwedeng tig-isa lang ang number 1 and number 3, pero mas mabuti kung makakapagbigay kayo ng more than 1. Kasi napakarami namang situation sa buhay natin na nagpapakita ng positive integers and negative integers. And that's it for lesson 1. Stand by for lesson 2 because we have another lesson for week 7. Pero tandaan lang, sana natutong mabuti how to describe the set of integers and identifying real-life situations that make use of it. As I've said, stand by for lesson 2 because this is only lesson 1. Okay?